Nasunog ang emission testing center na ito sa barangay Ibingay, Masbate City alas 11:09 kagabi. Ayon sa Masbate City Fire Station, isang concerned citizen sa lugar ang nakapagpaabot ng sumbong sa kanilang impilan patungkol sa insidente. Kaagad naman nila itong nirespondihan katuwang ang mga fireman ng Mobo Fire Station, Milagros Fire Station, Philippine-Chinese Volunteers at mga volunteers ng Barangay Bagong Bayan, Masbate City. Umabot ang sunog sa ikalawang alarma. Alas 12:36 na ng madaling araw nang tuluyan itong naapula. So now ma'am, yung as a matter of fact ma'am, yung tatlo lang ma'am na kasi parang isang compound siya. Yung dalawa yung totalize natin, totally up na sunog, tsaka yung isa yung partially burned area. Wala naman na naiulat na nasaktan sa insidente. Tinitingnan namin ma'am yung ng sunog, kung tatanungin mo ako ma'am kung intentional, parang malayo din sa intentional fire. Sparks yung nila ma'am. Ibig sabihin, baka pwedeng maging electrical or whatever. Yun lang po. Sa ngayon, patuloy pang inaalam ang pinagmulan ng sunog at kung ilan ang halaga ng iniwan nitong pinsala. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.